Yo! Good morning mga ka-Kwento! So, nagbabalik ako. So, for today's video, ang content natin ngayon, so, papakita ko sa inyo paano ba mag-conduct ng water change sa ating mga enclosure para sa mga crayfish. At ano ba dapat yung ginagawa nyo kung meron kayong bagong dating na crayfish galing sa inyong pinagbilan. So, come on, let's learn mga ka-Kwento! Let's go! So yan mga kakwento, kung makikita nyo, medyo madumi na yung aking enclosure. So yung tubig kasi nyan is more than 1 week na. So para sa akin, according sa research ko, ang water change kapag maliit yung pond mo ay it should be once a week. Once a week kang magpapalit ng tubig, and ang percentage ng pagpapalit natin ay 80%. So 80% yung papalitan mo, provided nalilinisin mo o sasayponin mo yung halimbawa ganyan, mga tirang pagkain, ayan, residue, kailangan matanggal yan. So kailangan mapanatili natin yung cleanliness ng ating mga enclosure para maging conducive para dun sa ating mga crayfish. Okay, so pakita ko sa inyo ano gagamitin ko sa paglinis ng ating enclosure. A few inches later. So yun mga kakwento, makikita nyo, ready na ako. So ito, kumuha ako ng lumang hose. So yung hose na yan, yun yung magsisilbing siphon natin, papatapunin ko doon yung tubig. And yun, habang hinihigop ko siya, dahan-dahan bababa ito. So tatansyahin ko na lang yung 80% ng existing na tubig, saka ko siya kakargahan mamaya. So ganun lang kadali. So yan, so start natin. Dumi na po kurga si Salud. Bagaan lang ito. Bagaan lang ito. Yan mga kakwento, makikita nyo. So sasiphon na tayo. So yun mga kakwento, nakita nyo, tapos na ako mag-siphon. Makikita nyo, ayan sila ngayon. Tinanggal ko muna din yung height. Malilinis na ang kanilang mga enclosure. Ayan. Then, lalagyan na natin ngayon siya ng tubig. So, makikita nyo, tatlo dito, dalawa doon, dalawa dito, saka dalawa din dito. So, pair-pair yan. So yun nga mga kakwento, so since empty na or malinis na yung ating mga enclosure, time na para palitan natin yung tubig. So again, ang depth ng tubig natin is supposedly mga 1 to 2 inches lang.
Ayan, so yung ginagamit ko palang tubig, mga ka-Kwento, ito ay tap water. So mas mainam kung meron kayong tap water or yung underground water untreated without chlorine. Kasi syempre, kahit hardy itong ating mga crayfish, medyo pag may chemicals kasi sa, parang sa wild, hindi naman yung natural sa kanila. So sa mga magtatanong dyan, paano kung malaki yung pan? So same lang din, i-scale nyo lang. So kung magpapalit kayo ng tubig, tanggalin nyo lang yung 80% sa provided na malilinis yung mga residue, saka nyo siya papalitan or papalitan ng tubig. So 80% papalitan, 20% remain. One hour later. So ayan mga ka-Kwento, kung makikita nyo, napalitan na natin tubig. At pwede natin ibalik yung height. Then papaandaran na ulit natin yung ating water pump. Ngayon mga ka-Kwento, after mga 10 minutes lang, so prepared and ready na ulit siya. So ganun lang kadali magpalit or magwater change ng ating crayfish enclosure. So yan, ready na ulit siya. And tatakpan na ulit natin kasi ang crayfish ayaw niya nang nagagambala. So babalik, ganun lang siya kadaling alagaan. At ayun, simpleng-simple, napakabilis lang. So yan, nakasecure na ulit sila, nakatago na. Mahihiyain kong alaga. So hindi na natin sila ulit gagalawin. Kasi syempre, medyo na-stress sila kapag nagkakontakt tayo ng water change. So, ayun mga ka-Kwento, so tapos na tayong mag-water change. So, yung tubig natin good for one week na naman ito. So, 1 week lang mag-conduct ng water change. And sa mga nagtatanong pala, o kung paano kapag bibili sila ng crayfish. So, halimbawa, naka-prepare na yung enclosure nyo. And wag na wag nyong gagawin na from the seller, introduce nyo agad sa ginawa nyong aquarium or setup na meron ng tubig. Always practice acclimation. So, i-acclimate nyo siya. Paano gagawin yun? Halimbawa, nasa container yung kung binili nyong crayfish. So, every 5 minutes, lalagyan nyo siya ng tubig from dun sa may aquarium or yung paglalagyan nila yung tubig na nandun na. Para yon ay ang acclimation ginagawa para makapag-adjust yung crayfish natin sa temperature at sa may chemical composition nung tubig na paglalagyan sa kanila. So para maiwasan natin yung natawag na water shock. So yun lang naman ang share ko ngayon mga ka-Kwento, at maraming salamat po sa mga nanonood. Thank you for watching. God bless. And ako po ang inyong kwentong ininyero. Maraming salamat. Peace out.